lalo mas maraming tinitipon ngayon, Kuya Pedro, ang pag-inom ng lemonada, ng kalamansi, para ng sunod tumakas ng kanilang resistensya. Pakinggan natin, hindi bumati na kamanayam. Sa ngayon po, bumababa na po yung mga presyo ng gulay. Unlike before na talagang sobrang taas, nakaka-high blood. Bumaba na po ngayon ang mga gulay like yung kamatis na dating mataas, yung labuyo na mataas Paano na yan? nagbabot ng 1,000, mababa na Malinaw. Ang tumataas na ngayon ay yung Yung mga tumataas ngayon, sibuyas at kalamansi na talagang sakit sa ginagawa ng mga kababayan sa kanilang mga need sa araw-araw. Maganda to What? cold storage facility. Alam mo, Alan, hindi ko alam kung nadagdagan na yung ating mga accredited. Pag sinabi mong accredited ng DA, ibig sabihin hindi yan pag-aari ng gobyerno. Alan, Tama. privado yan. Privado. Oo, privado yan. Noong 20, kasi ito pa lang yung aking available na nakakuhan na. Tapos baka DA, meron kayo dyan. May ginaman. May ginaman ng dahil ko. Ayan, oh. 151 Sarap dito. DA accredited. Bago. Sabi ng kilusang magpupukit ng Pilipinas, Yeah. bakit nasa 68 at 45 yung sa NCR? So kaya namin ito kanila. Galing, no? Nabanggit mo yung mga magsisibuya sa Nueva Ecija. Meron yata Yung silang mga dating punong kahoy. Wala na. ang malungkot, Alan G. Sa buong sentro Luzon, Galing. Tumbo, sa Calabarzon, Naku. Dapat. Pinapanggit ng Department of Agriculture, pag-talaga, Secretary of Agriculture, matatasagan pa yung mga cold storage dahil nasa 3 billion pesos ang sinabas ng posto ng Department of Agriculture para ipatayo ng mga cold storage na facility. Ang gagawin dyan po yung pero, pinagpapanagin ng DA, solar powered mga cold storage na yan para na sa ganun dahil nasa kanila yung Galing, oh. Ganda ng bukal liway mo, yun. at nagpagagamit sa mga pagsalita kung paano kailangan nila ng pagtikpakan ng kanilang mga aning gulay pero Alan, ang magtayo ng isang cold storage facility, napakamahal. Chinese. Ang talaga ng natulak mo kasi mas kliyente lalo yung pagmalamig. Kasi tama, ay ako sa bahay nyo, anong pinakamalaking konsumo ng mga appliances? Di ba yung refrigerator? ay kailangan walang ano yan walang kanya kulang pero yan
mahal. Malaki ang ano eh, manok. Oo. Ang mga oversize yan, mga sawarin mo yan, Beto. Oo. Ibig sabihin yan, ayan yung mga tumansanan ng mga manok. Mga poultry. At kinakatay na dahil sa yung mga sawarin mo ngayon. Dahil sa mga mahal na rin. Kaya nagkakaroon yung magpagpagpagpag sa mga palengke. Samantala, sinabi naman sa ibang mga nagkikita na nakapalengke natin. Sabi naman sa baboy, wala rin pagbabago sa presyo ng mga baboy. Ito ay Kabiyaw? Ayaw pong linisin ng kabuyaw. Gitna ako, sementado na. Yo, pinagitnaan tayo ng bus. Kaya naman narinig ng ating mga nakapanayam. Saan nyo kapuso may pakalala ng survey Super Radio? Hindi ka mali dapat. Oo. Super Radio, Melo del Prado sa Super Radio Ang storage mo ay malaking pakinabang sa farmers para hindi sila mabarat at mga middleman o mga ganyan. Yun, okay. Pero lumabang kulang pa rin ang ating mga cold storage facilities sa Kenya. Marami po tayong cold storage ang problema, private sector po siya eh. Meron the famous sila man exit. Hindi partners ang priority nila kasi nga po kung taga sa mga condominium kami ito kung nahanap ng servisyo ni Gatsby o maani itong mga private sector nagre-reserve na ng slot o ng space kaya kalaunan sila po yung may control ng mga slot ang mga farmers meron paron sa mga kumbaga ay nagpa-reserve na no? ang kagandahan pag tayo pa yan mismo ang farmers diretso ang makarentang na tayo Kasi tinitingnan natin ito sa mga panginoon ako, karamihan dyan mga may-ari, mga pribadong sektor. Diba? Ganun po ang sistema, no, Mr. Kegler? Opo, accredited. Pero itong mga nakakalilig sa Kongreso, alam natin, mas marami yung accredited. Kaya talagang hindi rin monitor ng DA kung talaga yung stats natin. Halimbawa sa sibuyas, Oo. nagugulat tayo na wala silang record. Yung pala, mas marami yung hindi accredited kaya sa mga accredited na mga cold storage. So, nabanggit nyo ngayon at nabanggit ko na rin kanina, yun ang nagiging problema ngayon.